Bicol, mukhang maliligo ka yata. Hindi, paring Domeng. Gagawin ko ngayon, magpapagulboy ako ngayon. Dahil linggo ngayon, papaligo ako ng Oh no. Oh no, no. Siyempre mga kaligo, papaliko tayo ng aso ngayon. So yun mga kaligaw, paano tayo ng aso? Papaligo tayo. So yun mga kaligaw, ito naman ang aso nito. Ooh, very nice. Yung mga kaligaw, ito ng mga kaligaw, pinapaligaw na natin. Chubby kaligaw. Nakakatakot kaligaw, paliguan si Chubby kaligaw. Ang dede. Dede niya kaligaw. Iba talaga pag matanda na kaligaw. Matanda na si dede. Chubby kaligaw. Siyempre, papastor natin sila. Papastor.
kaligaw. Ito na mga kaligaw. Stop. Malinis na si Chami. Chami. Yung kaligaw, ipapastor natin sila. Ay, si Chami mamaya kaligaw. Yeah, yo. Namihundia wumunyina. Mga kaligaw, what's up? Very nice. Pastor na natin. Chami. Paring Chami. Oy! Oy! Ay! Oy! Ah! What's up? Dede! Oh! Mga kaligaw, tutur natin. Si Kumaring Chami. Paring Doming, salamat. Paring Doming. Shoutout pala kay Boss Ronald, mapagmahal. Happy 2 years anniversary. Hoy! Hoy! Takbo tayo mga kaligaw. Takbo! Hoy! Kilinas ko kaligaw. Kaligaw. Sarap. Ang mga kaligaw. Salamat mga kaligaw sa panonood mga kaligaw. Next video na lang tayo mga kaligaw. Okay. Namihundia wumunyina. Very nice.